vlog. Okay na? Nara. Good afternoon. Ata sa Tagbina, Department of Agriculture, Tagbina, Research and Experiment Station. So mag-tour taron sa ilang babuyan, kandingan, manukan, uguban pa. I'm eating peppermint, pardon sa mga bad breath. And halang siya, baho yung baba. Nasa, oy, napilang dragon fruit. Go, go, go. Nasa dragon fruit. They provided us 11 seedlings of American lemon and 17 rambutan seedlings. 100? Oh, 100 gani. I mean, nako ka. 11. Ano? 100 ka. I-edit mo yon. And then 17 ka rambutan. Pag ako na i-upload, daghang baka view, ano? Makakwat ako? Basin. Come on! Come on, come on! Undang na ko, mag-PE na ko So nimo. many chicken in the farm. Halang ba niya? Halang siya pero nagkadugay, nagkabaho ng tae. So this is the brooder and incubation facility. Ito kayong chicken. Nya, okay na po kayo yung baho. Smells good. Smells itchy. Yes. And the chicken and the incubation. Come on. Come on. Lara lang ako, mapiso lang. Na mga piso. Oh, may napatay. Probably. Yeah. The chicken. Booking pa rin, ako booking ani. Lang, ang bigyan ng itlog sa lalong blin. Mamunitra. Sa mga itlog. Dilo ko din siya Bisaya, no? Paano siya? Pure ni siya Bisaya, yung drain niya. Parang ang karang mga bain, ang gulang lang ang siya yung kabir, ang mga natin ang kabir, cross to siya. Sa may mga kaingon ni. Salamat, Shopee. Nga nakasuroy ko dire. Amazing ang ilang mga chicken. Isa ang itlog. Buwak na itlog. Fertilizer.